So hello guys, ito yung aking DIY na amplifier TDA 2030. So ito yung ating power supply, ito yung ating speaker 4 ohms 8 watts. Yan siya. Tapos ito yung ating cellphone, yung pinaka player natin. So tatry tayo mag play ng copyrighted music. So igsian lang natin kasi baka makopyright nga tayo eh. Kumusta ka na? Sorry ass DJ. TDA 2030. So hindi makita, malabo. $22K. You can get some. 680. Sorry ass DJ. You can get some. Sorry ass DJ. You can get some. Sorry ass DJ. Phone jack, speaker
can get some. Ano siya? Yan, may heatsink na rin siya. Yan, nakabit na siya sa ating power supply, sa ating speaker, sa ating supply natin.